what's up guys, and welcome back again sa aking YouTube channel, Usapang Sounds. And for today's video or vlog is magpo-full setup na po tayo using 2 amp, 1 amp for bass, 1 amp for mid-high, EQ, and crossover to mixer. So sa video na to is papakita ko po yung connection natin step by step. So first time ko lang po ito i-connect, kaya sana po wala tayo maging mali. So stay put lang po. So mga idol, unang connection natin is yung main out ng ating mixer papuntang EQ or equalizer. Out ni mixer papunta sa input ni equalizer. Next step is kailangan po ulit natin ng XLR to XLR. So mag-i-input po ako sa crossover. Input ni crossover papuntang output ni equalizer. So medyo magulo na po yung wiring ko. Sensya na guys. Sana maintindihan nyo ang ating demo. Salabat na ang ating mga wiring. So ito po yung medyo mahirap pag i-insert, lalo na pag bago yung mga XLR natin. Medyo masikip. So next step is proceed tayo sa power amp natin for subwoofer or low. Input ulit tayo ng XLR. Pagkatapos po yung input ni XLR galing kay low amplifier, ko-connect po natin kay crossover sa low. So guys, output ni low. Sa mid-high amplifier natin is gagamit ako ng RCA2 XLR female. So integrated po kasi yung gagamitin kong amplifier kasi gantong connector yung kailangan ko. Tapos pili lang po tayo sa input natin kung saan tayo mag-i-insert. So ako dito po ako sa equalizer in. So mga idol, yung in ni mid-high papuntang high output ni Xover kasi two-way setup lang tayo. Shoutout po kay AJ Villanueva, Joseph Martin Sumilhig, Dave Tison, Joselito Monegro, Maria Sherlyn Solomon, Judy Ann Cabrigas, Romy Escobido, at Jay Aguirre. Shout out sa inyo mga idol. So mga idol, okay na nga po, no? Na-set up na natin, ano? Yung problema ko po sa telang ito, pag hindi siya naiinitan, lumalambot. Kaya palitin talaga. So kung maiinitan naman yung telang to, medyo matigas, kaya mabounce. So temporary lang naman yan. So ito na ang connection natin, no? Parang magulo din, ano?
So hindi ko pa nakikable tie yan. Kasi plano ko din naman gumawa ng ibang tutorial. So mga idol, yan po yung ating Midhigh, no? So tinotono ko pa sa crossover. Until I get just what I want, yeah. Rises like the sun, yeah. Fatal like a gun. Shooter's gonna shoot and I'm gonna shoot until I fall. Always do it alone, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all the sun, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. So, okay naman yung ganyan tunog. Masarap na sa pandinig. So, samahan ko natin ang bass sa next music natin. So, yan mga idol, may bass na yan kasama. Disco Mobile. Toyo mo noy, nantaw pasok ko ng checks. Mix DJs, Josh, Rob, Remix, powered by Audio Feedback, just as DJ Josh. So mga idol, yung setup natin is napaka okay naman, no. Para sa akin is maganda naman yung binibigay niyang tunog at kontento ko, no. So maybe next vlog or next video magawa natin to kung ng breakdown kung magkano ba inabot yung gastos ko, no. So for the meantime, magsa-sound trip muna ako. Kung makita nyo, tinutok ko muna doon yung speaker. So medyo tanghali na, no. Sound trip na tayo siguro, gising na naman yung mga kapitbahay. So, if you like my video, hit thumbs up and subscribe na din.